Arbi, udah kita. Na po na. Another uncle. Ay, nagsugod di eh. Dami bugno? Dai. Dali. Ano ba dito? Makaon. Siguro na ba? Nasaan di? Kita bang sa... Basta ba? Muka. Yang muka? Hindi. Kalau bro. Ano ba? Yang kecil. Hindi. Hoy! Uy! Muka! Wala si Clark wala nang kita. Ako tirang. Oh, halo. Ay, hindi mo. Be, look be. Lipo naman kami. Ano, ulit kita. Danak. Sit. Sit down. Tunggu na. Sangat. Ano was that? Eh, ito niya. Magluto ko ng snack bakit? Ito, hindi na ko ganun kao. Saan? Ah, nilapa ka naman. Plato. Ang kwento na. Ano yung saan mo galing mo? Ano naman? Ito ah. Kasi kami kung ba? Ito nga naman ah. Ano ko? Aray, ano na. Ba? Ano yung gamot? Ito yung kaduningan nga na ba? It's nothing like it's a brush. Sabi, Ako lang gusto dito. Yan eh, gusto ko. Juice. Hindi ba to? oh, dahil, gitin mo ngayon natin, di pa. Ano yung salit? Ay, ano naman eh, hindi na niladaan. Ano yung salit? Ah? Kadaghan. Hindi. Ay, uli na uban. Hindi na siya. Ano ba? Saan ka na? Ako rin ko. Sabi rin kita. Di ko ba?
Yan, nuktok na. Yan ka. You have to try this, Wala. guys. Disipline. Bunga. No. Hindi ka mataa ka. Eat me. Bukas ako. Ano? Bukas mo din mo. Hindi gahapon. Hindi kami hapon. Hindi gahapon. Minsan. Burong magal ka. Hindi pa siya. Kami. Asa? Taman Domingo? Umalis pa pag Jesus ka bilang sa. Ano? Wala, hindi naman pa sa. Wala. Buwan sa? Pero kuan. Remembrance sa nagdaya ba? Pero ganda yung kuan. Pasko. Wala na ba? Dahil namatay. Dumdum. Pero lang ito kay buhi si Za. Buhi na si Za. Lagat patay kay patay na ito. Wala dito namatay. Katong pag-bernes. Sa dito rin. Bilis mo tayo. Gabal mo niya siya. Release mo na. Ano ato pag-uwibis? Susud. Di ko alam na akong ginatos. Ay, nasa itong Mga pagbakas ibig ka sabihin. mo. Uwibis. Ah, Uwibis. Sabado. Ay, hindi mo na magpinta sa uwibis. Para sa kas. Oh! Gabi, ano? Ano lang, gasabunan pa po. Ay, ako ano. Mga panda. Sando. Lamit. Naaoy. So, yung pagkita, eh. Oy. Come there! Then come there! Yeah. Takot doon na lang. Una na lang yung... Kasi di mo yun. Di ba? Baho. Lambi. Wala picture pa yung mo. Nara. Hindi mo sa likaon sa guwapa. Guwapa mo ka. Okay, awal kamera. Stop, look. Wow. Mata sa likaon. Wisi. Sa lipdad. Na. Ano mo yan? Panda mo. Baso, magtaga. Mana dong. Gagano ka na. Ang din. Dapat sih. Kasi ba? Kasi. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum.
mais? Di ka kaya mais? Mais. Wow! Mais yan. Mais na to. Ay, mura na to. Ay. Isa ba? Ako na ba? Ito siya, gabi ka ng tututo. Darabi, duha nagka-baby. Yay! Di ako nag-baby, Gamay iyo. Hello. Na mais ni mo, baby. Mag-popcorn tabi. Ay? Hello. Hello. Basta tayo. Ano na, panilig ka rin sa kusina, ano na? Sabi na. Ha? Nagsilig. Nagsilig naman ka? Hindi, ganito. No, that is not considered. Sorry. Manik ko na. Ano na? Aba? Buta ay ba? Na? Tapos na. Kaya mo na yung Ming! Yeah, hindi. Baby, nuno, babe. Ano yun ba? Pwede na misa sa lab. Masa ka na doon? Kilo na ka na dito ba? Oo, kasi daw. Ang itatigil ko. Der! Kapoy, na misa ba? Buno-buno ang dyan ang isa. Asa ba